Good morning! Good morning! Yan. So, kagising lang namin dito sa Abes Farm. And, ang ganda kasi, di ba pag umaga yung simoy ng hangin, lamig. Humihinga. Panira. Teka. O di, ayan nga, simoy ng hangin. Simoy ng hangin. Yung nature, yun nga, yung nature feels, di ba? Tapos medyo parang disconnected yung feeling mo. Ang sarap, na-appreciate mo yung wala kang TV sa kwarto, di ba? Oh, yes. Yan. Tapos yan, syempre may kape ako. Kape-kape tayo dyan habang nakatingin ka dun sa labas. Mamaya papakita ko sa inyo yung itsura pag binuksan yung hut namin. Tapos, yung door ng hut nandito. Pero, meron isa pang door dito sa likod na pwede mong buksan. Yes. Actually. Pero huwag kang kasi walang hagdan dyan. Walang hagdan. Pero, may view. Ito dito kasi yung view namin, yung pool. Oo. Teka, pakita ko sa inyo. Ang view namin dito, pool. Ayan, diba? Saan Ang view nakita dyan ba? is the pool. It's the pool. Ayan. Yes. Yan. Pool. Kaya, ang saya din. Dun sa view. Ganda rin. Yung sa hut ng kids namin, ang view naman nila doon is yung garden. Oo. So, yan o, may mga lumilipad-lipad na ibon. Mamaya papakita ko sa inyo yan. Pero ayun nga, sinishare ko lang sa inyo. Sinishare lang namin sa inyo yung experience namin dito sa Abes Farm, sa Ifugao hut nila. By the way, ang hut namin is Ifugao hut letter A. Yung ilang-ilang. So, yun nga, ang view namin dito, yung pool. Tapos dito sa yung main door is yung parang yung kanyang mga puno, ganyan. Ang ganda. Ang ganda. Ang sarap. Ayan, Ang sarap. pakita. Sabi ko nga sa kanya, buksan natin yung pinto para makita natin. Dito. Wait lang! Ayan. Yan ang view namin. Yan. Habang andyo kami sa bed. So, okay, so galing dito tayo sa hut B, papunta tayo sa bathroom ng hut B. So it's just a few steps away to get to the bathroom. Kahiwalay siya, yes. Let's see. It's going. Alright, so yan po ang door ng bathroom. As you see, ito yung parcel lock. Meron pinoprovide silang padlock at susi. So everything is inside, yung shower area, toilet, sink. Nandyan sa loob. That's the shower area. And then that's the toilet over there. And then you got your sink right over there. Alright, so malinis siya. Ganda. That's very good. Even though hiwalay siya doon sa hut mismo, don't worry, meron kayong sariling susi. So, that ensures yung privacy niyo ng bathroom. Walang ibang makagamit ito. Hi guys! So, nandito kami ngayon sa room ng kids namin. Just wanted to show you yung view doon sa door. I mean, yung opening dun sa likod ng room. It's like a door. You can slide it open. Then, you will be greeted with a very nice view of yung parang garden nila dito. Show them! Show them! Oh, di ba ang ganda? Ayan, oh. So, yun lang. I just wanted to show you that. Thank you. we're going home. Pauwi na po kami. Goodbye. Thank Until you. next time.